music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ito ang Huwebes Sandigan. Ayan, kahit patapos na ang week na to, ibibigay namin sa inyo ang sandigan talaga ng ating bayan. At syempre, hindi kami magpapatalo sa unos ng panahon at bagsik ng panahon. Dahil ito ang tambalang Sipaw. Ako inyong Papa P, ang magpapainit at magpapasaya dulot ay good vibes. Naman, partner. And of course, kasama si Shaki kay kakulitan, kakwentuhan nyo sabay ng nyong agahan. Partner, medyo sumilip si Haring Araw. Yes, oo naman. Ayan, at talagang, alam mo yun, nagbigay ng kaunting pasilip at saya. Dahil kapag masinagan ka ng araw, talagang iba. 1 week, almost 1 week na tama. Oo nga, partner. And we're actually, meron pang low pressure area within at dalawa actually sila, partner. Kaya mag-ready tayo dyan, pero naging sandigan natin ang isa't isa nung nakaraang weather. And meron pa rin tayong masasandalan kahit sa ganitong calamities. Yes, at syempre, usaping sandigan. Ikaw naman, partner, ano ang sandigan para sa'yo? Ay, nako, partner. Yung sandigan kasi, it could be something na nakakasama mo or napaparamdam sa'yo. And ngayon, nakita ko na ang sandigan ko pa rin, syempre, ang Diyos natin. Di ba, partner? Kasi hindi man physically naandyan, alam mong spiritually meron siya. So, and syempre, merong mga taong talagang naging sandigan din natin. Ikaw ba, partner? Ako naman, ang salitang sandigan para sa akin ay tayo. Kami ang sandigan ninyo ng, syempre, inspiring stories. Ayan, inspiring stories at mga balita na alam nyo, dekalidad at laging narito para sa inyo, mga ka-Rangers. At syempre, ngayong araw, Huwebes Sandigan, baranggayan naman natin mamaya. Mapag-uusapan natin ang iba't ibang mga proyekto at syempre, nangunguna pa rin ang ating mga kabataan dito sa ating pagiging public servant. Kaya nga, partner, todohin na natin yan, not just limited to our SK. Diba? We also have with us passionate, brave women. And na pinakita nila na ang larong ito ay para rin sa kababaihan. Yes, kaya nakaka-excite yan. Kaya mamaya, mapapanood natin, makakausap natin sila. At saktong napapanahon ang mga champions. Naman, partner. And hindi pa natatapos yan kasi mamaya isa namang local designer ang bida natin ngayon dahil isa din siyang naging inspirasyon at sandigan ng ating local artist para ipagpatuloy ang laban nila. Yes, hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 4 na fashion designers na alam nyo may advocacy para ipagpatuloy ang weaving culture dito sa Cordillera. Oo nga. And at least, sabi ko nga, di ba, partner, it's very timely na buhayin natin ang kulturang ito dahil sino lang naman ba, we are the future culture bearer, mga car-rangers. The word, Tomas Balibong sa culture bearer. Kasi talagang kailangan natin talaga na sumuporta at maging sandigan ng mga ganitong advokasya. Ayan, syempre, mamaya mapag-usapan natin yan. Kaya mga ka-rangers, huwag kayong bibitaw dahil ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang sambalang sipaw. Ayan, na syempre napag-usapan natin ang sandigan mo, na it's all about syempre ang Diyos. Oo naman, At syempre partner. akin naman sandigan ko is lagi yung goals mo in life at syempre family. Yes. Kasi yun ang hugot na root ng lahat di ba, partner? Oo, partner. Yung core kasi natin as a being a closed family tie, nakita ko rin na sila talaga yung naging sandigan natin in all aspects, di ba? Oo naman. At syempre, unahin na natin yan. Uplift na natin ang sandigan ng lahat. Ang recently nanalo ulit tayo ng medalya sa Olympics. Naman. Wow, congratulations, Nesty Petesio, na kung saan it's a historic, no? With Heidelin Diaz bagging historic gold and Nesty Petesio securing at least a bronze. And it is the first time na 89 years ng Philippines na will have multiple Olympic medals. Grabe! Wow, tumas balahibo Nakakatindig balahibo, partner. Kasi sabi nga natin, it's going to be we're looking forward to this kasi lahat naman nagsimula with this. Si Miss Heidelin, she started with silver, bronze, and ngayon nakamit niya ang medalya para sa atin. And for our boxing naman, di ba ganun din It will go through process na naman. At si Nesty Petesio ay isang mag-aaral din dito sa Cordillera. Wow, talagang proud na proud tayo syempre sa binigay niyang accomplishment at achievement para sa ating bayan. Kaya nga, partner. And sa ganito kasing mga aspeto, hindi lang natin tinitignan yung being an athlete kasi nakita din natin yung value formation nila from being as a student and now they're representing the country. Yes, at syempre, congratulations po sa inyo. At marami pa. Last time nga may update tayo na parang 13 out of 19 ang maglalaro pa at magbibigay pa ng kanilang full 100% na energy at kanilang talento sa ating Olympics. Excited na tayo dyan, partner. Yes, dumating na pala din si Ma'am Heidelin. Pinagluto ko na ng adobo. Naman ang napaka-usaping adobo. Paano ka nga ba magluto ng adobo? Siyempre, may pagmamahal. Ay, iba na pala, no? Kulit! Yes, Sino nga ba kasi ang i-adobong yan? At sabi mo, char! Sa malamig na panahon, syempre, kailangan natin nagpapainit. Papainit talaga, Anyways, yan sa adobo naman natin. Again, malay natin, di ba? We can have a staple recipe for that. Pero balik na tayo sa ating pagiging sandigan sa isa't isa. And ngayon nga, partner, di ba? We're also going to update you with our vaccination. Update and schedule for our July 29, 2021. Narito na ang first dose. And partner, we are going to be starting off, again mga ka-Rangers, that's between 8 to 2 p.m. only. And that is strictly for Pacdal Health District, Mines View, Asin, Quezon Hill, Atab, Loacan Health. And again, for our A2 senior citizen, only 1,000 for SMB1 parking. And please, please, please don't forget your QR code and of course, your proof of residency. And syempre, for our second dose schedule, hindi na po kailangan ng stop para sa mga kukuha ng second dose vaccine. At syempre, all sites open for second dose. UBG having 800 plus, SLU 1,700 plus, and SM parking with specifically 1,322 na pwede na mabukunahan. At syempre, Sinovac administered last July 1 and those who missed previous schedule. And also AstraZeneca. And for our Gamaleya, as usual, please po, kailangan po nating hintayin ang announcement dahil syempre hindi po agad-agad ang magkakaroon ng second dose ang mga nasa Gamaleya. Kaya nga. And for sure, last pa na announcement for vaccinees for second dose, please proceed where you got your first dose except for St. Louis Incorporation and near St. Vincent. Please proceed po pala sa SM parking. Yan naman. And just a friendly reminder, we have an active 432 cases, mga ka-Rangers. However, we have at least 14,690 recoveries, mga ka-Rangers. And for our RT-PCR testing capacity, we have at least at 213,579. So, ingat-ingat lang tayo, mga ka-Rangers. That's updated for July 28. As of July 28, 5 p.m. po. Yan po. At syempre, may mga new cases din tayo that time. We have 28 new cases. And meron tayong isang death that July 28. Kahapon, tama? Oo. At syempre, for our lockdown naman, ito na.
ay talagang marami ang itong lockdown natin. For as of July 28 naman, kahapon din, Yes. kakaroon ng new lockdown order ang Aurora Hill proper, Purok 2, Brooks Point, Purok 3 at Fairview First Road. Kaya nga, and partner, we are also lifting naman lockdown order for Brookside M. Rojas. At the other side, though, we have existing lockdown order from East Modern Site, Ambiong, Brookside, Dizon Subdivision, East Torino Hill, Dontogan, Camdas Subdivision, Irisan, Lopez Haina, and Upper Rock Quarry, Bayan Park Village, Comp 7, Gibraltar, West Bayan Park, Aurora Hill Proper at Pacdal. Check nyo na lang po ang nasa monitor po natin ang ating syempre the specific talaga na mga ating mga lockdowns. Kasi Hindi buong barangay yes po. per purok or per street po yan. Oo, kasi hindi lahat ng purok kasama dyan. And again, this is our continuous Yes. battle, mga ka-Rangers. And sabi nga natin, we are more resilient than ever in fighting this virus. At syempre kaugnay nga rito, talagang hindi lang dito sa Cordillera, kundi yes. sa buong syempre Luzon at syempre Pilipinas ay gumagawa at talagang mga otoridad natin ay binibigay kanilang serbisyo para malabanan ng COVID-19. Ito, makakausap naman natin ang ating mga morning balitaktakan news correspondent sa ibang lugar ng Pangasinan. At ito, kaugnay nga rito ang programa ng DOH ay about sa resbakuna, kasanggas ng bida ay umarangkada na. Wow. So makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Christine Flores para sa balitang ito. Christine? Ito ay libreng pagpapabakuna sa A2 at A3 categories sa nasabing bayan. Ayon sa pamahalaang lungsod ng Alaminos, sa mga nais magpabakuna, magtungo lamang sa Alaminos City Sports Complex simula July 29 hanggang July 31, ganap na alas 8 ng umaga. Pinaalalahanan ang mga senior citizen na magdala ng senior citizen ID at karagdagang medical certificate para sa mga may sakit. Papayagan din ang walk-in. Ito ay first come, first serve basis. Laking pasasalamat ng lokal na pamahalaang lungsod ng Alaminos sa pamumuno ni Mayor Art Brian C. Celeste sa pagsisimula ng programang ito ng DOH. Christine Flores para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat Christine Flores para sa ating syempre correspondent sa Dagupan para sa mga updated ng balita sa lungsod nito. Kaya nga. And again, dumadaming vaccination sites natin, not just here in Baguio City, but all over. Meaning, mga ka-Rangers, that we are safe. Ito yung unang hakbang din natin para labanan ang virus na to. Yan. At syempre, dagdag pa rin dito, ang marami pa tayong mga update sa iba't ibang lugar ng Pangasinan. Oo Tama? naman. And hindi lang matatapos yan, mga ka-Rangers, kasi nasa kasama din natin si Irish Kawili at magbibigay naman siya sa atin ng update sa Dagupan para makita natin yung hakbang nila para maiwasan ang pagpasok ng Delta variant sa lungsod. Irish? Mahigpit ngayong binabantayan ng mga pulis ang borders ng lungsod ng Dagupan. Ito ay para maiwasan ang pagpasok ng Delta variant at iba pang bagong variant ng COVID-19. Alinsunod ito sa mga hakbang na ginagawa ng lungsod kontra Delta variant, kabilang na ang pagbabawal ng mass gatherings at tuloy-tuloy na bakuna kontra COVID. Muling pinaalala ng alkalde ng Dagupan na si Mayor Brian Lim ang pagsunod sa minimum public health standard. Babalas sa mga residente, huwag magpakampante, lalo na't naitala na ang unang kaso ng Delta variant ng rehiyon, ito ay mula sa Ilocos Norte. Samantala, hinihikayat na ang mga residente ng Dagupan na kabilang sa A1, A2 at A3 categories na mag-online register na upang makakuha ng schedule sa pagpapabakuna. Irish Kawile para sa Morning Balitaktakan. Maraming salamat, Irish, at ingat kayo dyan. Di ba, partner? Pumasok na nga. Pero, again, mga Car-Rangers, it's just the basic lang yaman. Face mask at lagi magugas ng kamay, alcohol. Yan naman. Yes, at yan importansya ng syempre pagbabakuna. Kailangan pa rin natin na ma-persuade ang ating mga kababayan at mga Car-Rangers na magpabakuna at para makamit natin ang herd community. Oo naman. At yan ang goal natin for the end of the year. And speaking of our goal, mga Car-Rangers, mapapakita naman natin or makikita naman rather ang mga nagawang hakbang
ng ating barangayan ngayong umaga. Naging isa sa kanila sila sa sandigan ng barangay upang Yes. malabanan ang iba't ibang syempre hinaharap nating pagsubok, hindi lang COVID-19, Hindi lang. kundi unos ng panahon. At syempre ito nga yung barangayan natin, ang lulusubin natin ay ang Barangay Aurora Hill proper. Wow! At ayun, makakasama natin si Adriel Kent Menches. Good morning! Good morning po. Magandang umaga, malamig at magandang umaga sa inyong lahat. Sa lahat ng Yes. viewers natin. Wow, talagang syempre malamig at yan. Papainitin natin yan dahil sa inyong mga syempre mga proyekto at advocacy na ginawa ninyo para sa ating barangay. Kaya nga, simulan natin. Sir Adriel, gusto lang namin muna kayong kamustahin naman. Okay lang naman po ako ngayon. Yung mga katrabaho ko din po, okay lang naman din po sila. Sana safe din po, lalong-lalo na yung mga constituents natin dyan. Sana safe po sila, safe from COVID, from the weather, and yun po. Sana meron pa silang mga nakakain at sapat pa yung mga supplies nila. At syempre nabanggit ng ating syempre SK na si Sir Adriel is about sa panahon. Syempre hindi lang COVID-19 ang hinaharap natin kundi ang bugso at pabago-bagong panahon. Kamusta naman po ang Barangay Aurora Hill proper at sa monitoring po ninyo, ano po ang maginawa ninyo? As of now po, wala naman po kaming mga major damages or kaya mga epekto, yung malakas na ulan at saka hangin. Pero siguro mga nahulog lang ng mga dahon, mga ganun. Right now, parang minomonitor po namin yung mga landslide areas, yung mga ganun. Na sana wala po talagang mag-fall, lalo na may mga bahay, may mga family po tayo na nandoon, na located sa mga lugar na yon. As of now, wala naman po. Safe naman po sila. Yes po. Siyempre po, kaugnay nga rin dito, mga disaster preparedness natin. Handa po ba ang Barangay Aurora Hill proper kung sakaling may mga ganitong unos at handa po ba ang ating mga pwedeng gawing evacuation centers? Opo, handang-handa naman po ang Aurora Hill proper barangay sa mga pagsubok na ganito. Lagi pong nakaprepare yung mga kailangan, mga utilities, yung mga kailangan na pang tulong sa mga ganitong panahon. Tas regarding naman po sa evacuation center, bukas po ang barangay namin 20 Monday to Sunday. So every day po talaga na nagjo-duty, may duty po talaga lagi. Kaya bukas po talaga at saka laging handa naman po. Wow naman. Hanggang linggo, partner, naging sandigan ng mga car injuries natin sila even on a Sunday. Sir Adriel, we just wanted to check naman how was our COVID-19 campaign? Paano natin ginawa ito? Okay po. Sa amin po, sa mga youth, okay po, sa vaccination campaign naman po natin at saka sa COVID mismo, nagkaroon po kami muna ng information education campaign because this year, di ba po na-launch yung vaccination? So, nung bago po nag-launch yung vaccination, nag-distribute po kami ng information education campaign na nanghihikayat lalo na po sa mga senior citizens, sa mga comorbids po natin na magpa-vaccine. Hindi naman po siya sa pilitan, pero isa po itong hakbang para makatulong sa pagsugpo natin sa COVID-19. Hindi man po siya fully na eradicate yung COVID, pero at least makakatulong. Lalo na maproprotektahan natin yung mga mahal natin sa buhay, mga kaibigan natin, most especially yung family natin. Yun. Yes, at syempre, hindi lang vaccination, at marami pang ginawa during the pandemic ang mga proyekto ng Sangguniang Kabataan ng Aurora Hill proper. Na kung saan, isa na dito ang natin, no? Yung mga stranded youth, binigyan natin relief, at ito pa, disinfection at ng isang jeep, tama ba? Ikwento mo naman dito. Actually po, yung nangyari po doon, during the hard lockdown po, nung ECQ po natin, meron lang po tayong isang community jeepney sa barangay po namin na naka-assign. So parang isa lang po yung jeep na umaandar para sa barangay namin. Kasi isa po kami sa pinakamaliit na barangay dito sa Baguio. Tas yun po, yung mga youth po natin, yung SK Kagawad po natin, tumulong po yung SK Council, buong SK Council po. Tumulong po sila sa pagdi-disinfect
jeepney, community jeepney, kasi every time po na galing sa town, like yung mga constituents natin galing sa town, para ma-ensure din po yung safety nila, dinidisinfect po pagbalik ng jeep. So, ganun po yung nangyari doon. Wow naman. And malaking bagay kasi yung transportation, lalo na during the ECQ where wala yung mobility ng transportation. And Sir Adriel, we just wanted to also ask, since napag-usapan na natin yung ganitong programa, meron pa kayong isang napaka-timely na programa, which is nga po yung kakatapos lang din po, which you discuss nga po kanina na yung sa pag-educate natin about HIV awareness for our youth. Tignan naman natin kung paano nyo nagawa. So, yung ano po namin, bali dalawa po yun, adolescence and reproductive health, at saka yung prevention po natin sa HIV and STD diseases, yung mga yun. So, nagawa po namin yun sa tulong din po ng Family Planning Organization of the Philippines, Youth Core Group, sa pangunguna po ni Sir Vic Arthur Maslian. So, sila po yung naging kasangga namin at saka naging katulong po namin sa pag-launch ng program na yun. So, bali nung time po na yun, marami pong nag-attend ng mga youth natin from Aurora Hill Proper Barangay with regards to this topic. Naging fun po yung activity kasi parang naging interacting din po. May mga series of activities or session din silang ginawa. Nagkaroon din po sila ng mga family planning, ganun po. Tsaka iba-iba pong topic yung naging usapin during that day. Kaya nga, it's very educational, and the way I see it, tama lang namang ma-educate tayo properly on this. Sir Adriel, I just wanted to know, ang Pilipino kasi close-minded pa rin tayo. How did you remove the taboo of actually discussing this with the youth? First and foremost po, giving the right education sa ating mga kabataan. Lalo pa po tumataas yung pregnancy rate, mga ganyan, early teenage pregnancy rate, yung mga ganyan. Tapos yung HIV, STD po natin, medyo mataas po yung rate natin doon. At hindi po natin maaalis yung mga tabu, sabihin na po natin, or kaya yung mga belief ng mga nakakatanda sa atin, dahil sa mga naunang generation sa atin, may iba-iba din silang perspective. So, para sa akin po, ang ginawa ko lang po is, naghikayat ako sa mga interesado, lalo na po, it is one way to break the stigma. Yun po. It's a campaign na kailangan talaga nating i-voice out, i-raise, at para malaman din natin kung paano natin i-respond, paano tayo magre-respond sa ganitong mga sitwasyon or bagay, issue ng lipunan, mga ganyan po. Yes, at syempre, malaking sandigan yan para sa ating, syempre, core ng ating mga kabataan. Usaping kabataan naman, talagang isa sa mga target nito ay ang talagang natatarget ang mga kabataan dito sa usaping droga at terorista. Ano naman ang stand mo dito, SK Adriel, patungkol dito sa issue na to? Regarding po sa droga at terorismo, hindi naman po tayo nag-stop sa campaign na ito. So, bali sinusuportahan po natin yung campaign na isinagawa ng ating mga pulis. So, ito po yung para sa akin lang po kasi parang need din po ng mga kabataan na mabawasan na itong mga bagay na ganito at yung involvement po nila dapat hindi dito nakatuon. Lalo pat maraming areas na need sila mag-focus, marami pa silang strengths na i-develop, mga ganyan. So parang yung droga, makakasira lang din sa... Tas yun po, tuloy-tuloy pa po yung campaign natin ngayon regarding KKDAT. And also, Sir Adriel, I just wanted to ask, since nabanggit mo kanina yung focus natin, refocusing our youth to a better things, yan. Ikaw ba, how do you focus right now kasi being a representative of SK and bilang estudyante as well, taking up also a, ang hirap na kurso yung pinili mo din. How do you find focus on all of this? Actually, wala pong excuse ako po bilang estudyante, bilang public servant or young public servant, mahirap pong balansehin yung both worlds na yon. Pero
parang dahil nandito ka sa posisyon na nanumpa din ako sa mga tao, sa mga constituents natin, lalo-lalo na sa mga kabataan natin, na magpo-perform, ginagampanan ko lang din po yung mga tungkulin at mga trabaho ng bilang SK. Tas mga programa na dapat i-launch, mga ganyan. Tsaka binabalanse ko po siya through the 9 Centers of Youth Development para meron din po akong guidelines or may sinusundan po ako na parang takbo or flow. Depende din po sa pangangailangan ng mga kabataan sa barangay namin. Tapos pagdating naman po sa youth, hindi din po ako excuse na mahirap, na nakakaranas din po ako ng mga barriers like internet connection, ganyan. Naiintindihan ko din po yung hirap na nag-aaral tapos naglilingkod sa bayan. Yes, at syempre, malaking bagay yun yung sinabi ng ating SK Adriel. Syempre, sir, patungkol naman dito, ang kabataan ay isa sa mga may malaking parte na boses para sa ating bayan. Lalo na, palapit na ang syempre eleksyon at maraming issue sa bayan. Paano ka as a public servant, as a youth, paano ka tumindig sa mga ganitong issue at paano mo pinapakita ang iyong parte para sa ating bayan? So as of now po, so total na banggit na din po natin yung campaign regarding the halalan next year po, na scheduled next year. Yung pagre-rehistro po ng ating mga kabataan, mahalaga po ito. Sana mag-register na po kayo habang meron pa po tayong oras at panahon. Mag-rehistro na po tayo. Isa po tayo sa malaking populasyon na inaabangan ng ating bayan para magkaroon ng maayos na eleksyon sa susunod na halalan. Tas dito po, sa mga issue, marami po tayong political issues na hinaharap ngayon. Pero dapat isantabi po natin yon at para sa akin, sinasantabi ko na lang po yung mga issues na yon at trying na mas i-strengthen yung mga projects ng SK kasi ang mahalaga ngayon is yung interest ng mga public or kaya yung mga youth natin na ma-fully grasp nila yung mga programa na hinanda ng SK para sa kanila. Kaya nga, and sa tingin ko, if you want to see change, be the change, mga Car Rangers. And yun yung nakita kong naging advocacy ni Sir Adriel. Sir Adriel, imbitahin naman natin yung mga Car Rangers natin on our Linggo ng Kabataan. What are the activities lined up for everyone? So, meron po tayong mga line-up na activities for the Linggo ng Kabataan. Sa ating mga kabataan po dyan, abang-abang lang po tayo. Unting araw na lang po ang hinihintay natin para sa ating Linggo ng mga Kabataan. So, may mga hinanda po ang Sangguniang Kabataan Federation of Baguio kasama ng LYDC or the Local Youth Development Council. Ang mga programa po ito, sana magkita-kita po tayo sa mga programang hinanda namin para sa inyo. Gayon din po sa iba't ibang mga barangay, may mga naniniwala po ako na may mga programa na inihanda ang ating mga SKs para sa ating mga kabataan. Makilahok po tayo, makiisa tayo at kahit na may COVID, kahit na may bagyo or kaya kung ano-ano man pong disasters na dumating, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pag-celebrate ng araw natin or ng Linggo ng Kabataan. So, yun. Yes, naman. At syempre, kaugnay nga rito, talagang todo suporta at syempre napawaw ang ating mga netizens. Ayan, hello po kay Bridget Bruce Madriaga. Wow daw at good morning SK Adriel na Aurora Hill proper. Congrats! At syempre kay Leonora Rowena Raza. Good morning Aurora Hill proper, barangay ng SK Aurora Hill proper. Ayan. Wow naman. Ang daming naglo-look forward for you, Sir SK. And sino naman po yung gusto nating pasalamatan at imbitahin na rin? Sa punto pong ito, gusto ko din pong i-take yung opportunity para mag-thank sa lahat po ng nag-donate, sa lahat ng mga donations last year, even this year. Nag-uumapaw pa rin po yung mga donasyon mula sa iba't ibang sektor or companies, mga ganyan, private sectors or mapapublic man po. Maraming salamat po sa tulong na ibinibigay nyo sa mga tao, sa mga frontliners po natin, medical frontliners, at saka sa mga barangay, sa barangay po lalo. Yung mga nagbabagsak po ng mga gulay, maraming salamat at sa mga tao talaga na patuloy na sumusuporta at
magkakaroon ng humanitarian na mga bagay or kaya mga activities. Maraming salamat po. Oo. And Sir Adriel, may pahabol po. Great job, Adriel Ken from Abby Ilas. And that's a shout out from Legal City Office daw po. Yan. So, Thank you po. Good morning din po. And Sir Adriel, maraming salamat po. Yes, maraming salamat sa pagiging sandigan. Oo. Hindi lang sa barangay, kundi sa buong, syempre, kabataan din, na-inspire natin sa mga ka-Rangers natin na nanonood. Kaya nga, partner. And Sir Adriel, maraming salamat and we're looking forward to more of your activities and platform po. Padayon po. Have a great day. Thank you po. Maraming salamat din po. Yes. Wow, no? Ang galing at syempre mapapataas yung balahibo mo syempre sa mga advocacy niya at tulong niya para sa ating bayan. Di ba, partner? Kaya nga, hindi lang limited kasi just to one end. Sabi ko nga nakinabang kasi lahat. And sana ito yung makita natin in the next 2021 election. Yes, partner. tama naman. At sa mga kabataan dyan at syempre sa mga hindi pa naparehistro, please, magpa-register na po at ipakita nyo kung paano tayo tumindig sa pagbabago. Ayan, syempre isang barangay na naman ang natapos ngayong Huwebes, Sandigan. Kaya mamaya marami pa tayong mapag-uusapan at makakasama na magbibigay ng inspiring stories. Oo naman, partner. Kaya tutok lang RNGers, magbabalik ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes!
Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Pinsala ng habagat sa lungsod ng Baguio City. Aabot na sa 25 milyong piso. Narito ang balita ni Charles Dico Limon. Unti-unti nang lumulobo ang pinsalang dala ng habagat sa Baguio City. Kaninang bandang alas 8 ng umaga, bumigay ang bahagi ng kalsadang ito sa Leonard Wood Road sa Barangay St. Joseph Village, Baguio City. Bumigay ang sidewalk at riprap dahil na din sa paglambot ng lupa. Dahil dito, apektado ang supply ng kuryente sa lugar dahil 3 poste ang nabuwal. Ayon kay Kagawad David, una na niyang napansin ang bahagyang pagtagilid ng sidewalk hanggang sa ito'y gumuho. Abutan sir namin na unti-unti nang nag-slide yung kabiti na yon. Pero hindi namin nakuha sir dahil malakas ng ulan. Kaya nung na kami agad, dinito na namin. Nagkuha-niwan na. So wala namang naabotang mga sasakyan kanina sir? Wala namang dumadaan? Wala sir, wala. Aabot sa halos 27 mga barangay sa lungsod ang nawalan ng kuryente dahil sa pagkabuwal ng 3 poste sa lugar. Pero agad ding naibalik. One lane muna ang passable sa Leonard Wood Road. Limitado lang ito sa mga sasakyang mula Central Business District na papuntang Leonard Wood Road. Inaabisuhan naman ang lahat ng mga sasakyang magmumula sa Pacdal Circle papuntang Central Business District na dumaan muna sa Claro M. Recto Street sa Barangay St. Joseph Village o kaya naman dumaan sa South Drive. Iniimbestigahan na ng City Engineering Office ang sanhi ng pagguho. Kakagawa lang kasi ito noong 2019. Sa tuloy-tuloy na pagbayo ng habagat sa lungsod, aabot na sa 25 million pesos ang halaga ng pinsala. There's a rough estimate of 9,060,000 worth of damages. Doon pa lang po sa private areas lang po yan, private infrastructures. As with regards to our public infrastructures, we have got a rough estimate of 16,653,000. So medyo malaki-laki na po. This is due to multiple erosions and collapse, riprap and landslides. So, ongoing pa rin po ang assessment ng CDR Disaster Reduction Management Office. Sa huling tala ng CDRRMC, aabot na sa 248 individual ang apektado ng habagat, habang isa ang patay at 3 ang sugatan. 58 naman ang bilang ng mga pamilyang pansamantalang nag-evacuate. 2 bahay ang tuluyang nasira ng habagat, habang 27 ang partially damaged. 37 namang pagguho ng lupa ang naitala at 32 na ang mga punong nabuwal o pinutol dahil sa dala nitong panganib. Paalala ng CDRRMO sa publiko, maging mapagmatsyag sa mga panganib ng habagat, kagaya ng pagguho ng lupa o pagkabuwal ng mga puno. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pagliyab ng transformers sa pool sa CCTV. 2 patay, 3 sugatan matapos makidlatan. Narito ang balita ni Riza Urbina. Hindi ito eksena sa bagong taon, kundi ang pagliyab ay dulot ng pumutok na transformer sa gilid ng kalsada sa Bacara, Ilocos Norte. Sa bidyong kuha sa dashcam ni Lyhard, makikita ang pagliyab ng transformer bandang alas 5 ng hapon kahapon. Agad namang umiwas ang driver ng kotse dahil sa dalang panganib, lalo't kaharap lamang ng gasolinahan ang pinangyarihan ng insidente. Isumalatagat na bangsit kung kunak tatay. Sa Barangay 29 sa Lawag City, lumiyab din ang isang transformer bandang alas 12 kaninang hapon. Sa bidyong ipinadala ni Nicole, makikita rin ang makapal na usok at pagputok malapit sa kanilang bahay. Makalipas ang 2 oras, bumalik din ang supply ng kuryente sa lugar. Isinisisi ang pagliyab sa madalas na pagkidlat sa nasabing lugar. Wala namang naiulat na nasawi o nasugatan. Sa
Samantala, 2 ang patay at 3 ang sugatan matapos tamaan ng kidlat sa Sitio Suyo, Barangay Tartarabang sa bayan ng Pinili. Base sa investigasyon, nagtungo sa palayan ang edad 34 na si Ronald at edad 15 na si Noel kasama pa ang 7 magsasaka. Bumuhos raw ang malakas na ulan tsaka ito sinundan ng kidlat. Dito naman tinamaan ang 2. Dead on arrival sa hospital ang 2. Under observation naman ang 3 pang biktima dahil sa tinamong sugat. Riza Urbina para sa Luzon Headlines. Panalo ni Heidelin Diaz naging inspirasyon sa maraming Pinoy sa gitna ng pandemya. Ibibida ang kwento nito ni Claire Mondares. From Heidelin Diaz, she struggled with it. Mag-aapat na araw ng usap-usapan sa social media ang panalo ni Heidelin Diaz sa Tokyo Olympics 2020. Siya ang kauna-unahang Pilipino na nakasungkit ng gintong medalya magmula nang sumali ang Pilipinas noong 1954. Umabot na sa 58.5 milyon ang kabuuang halaga ng maiuuwing premyo ni Heidelin Diaz kasunod ng pagkasungkit niya ng gintong medalya sa weightlifting. Kabilang narito ang 14 million worth of condominium unit at free lifetime flights mula sa AirAsia. Dahil dito, maraming netizens ang humanga at nagpahayag ng kanilang pagbati. Ang isang netizen, naging inspirasyon pa si Heidelin. Actually, na-inspire ako pero hindi bilang isang weightlifter. Na-inspire ako na magtayo ng or mag-put up ng isang center na kung saan madidevelop din yung kakayahan ng ibang kabataan. Very proud kasi bilang isang Pilipino, siya yung unang-unang nagpakilala sa ating bansa sa ginawa niyang sa kakaibang talento niya. Claire Mondares para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldozan ng Morning Balita. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Ito ang Webes Sandigan. Ayan, nakausap natin kanina sa barangayan. Ang alam mo yon, malakas at hindi papatibag na sandigan ng ating mga kabataan para sa pagiging public servant ngayong pandemya. Kaya nga, partner. And sa mga youth natin sa Aurora Hill, you are very lucky to have a refuge
na nakita natin sa ating SK representative. Yes. So, from that naman mga Car Rangers, we have 3 Wow. amazing and awesome people together with us today dahil nga Olympics na rin naman. Isabay na natin mga Car Rangers. We have with us one passionate woman who was a former Southeast Asian judo player, is now currently still a judo coach and a physical therapist. We have Miss Raquel Lorenzo Salinas. Good morning, Miss Raquel. Good morning. Yan po. Yes, at syempre, makakasama nila, syempre, ang mga kampiyon, di ba, partner? With an online platform naman. We have also 2 brave women that defied this kind of sport. We have Daphne Orin Pineda, and we also have Zoe Itleong. Good morning! Good morning, Daphne! Good morning po. And good morning, syempre, Zoe, ayan. Good morning po. Yes, so syempre, itong mga to napapanood na talagang binibigay pa rin nila ang kanilang, syempre, na itataas ang bandera natin. Kaya nga, Coach Raquel, pag-usapan naman natin, what was the competition for and ano ba yung naging mission or goal nung competition na to? Actually, isa sa mga goal nito is to promote judo, of course. And syempre, naging stagnant tayo and naghahanap tayo ng ways para ma-promote at magkaroon ulit ng mga competition. So, ang PSC in partnership with All Women's Mixed Martial Arts Competition, nagano sila ng virtual competition, pero instead, kasi sa judo kasi, combat sports kami. Pero this time, kata. So, it's a virtual online competition. Ayun, para to promote our sport. Wow. At syempre, sabihin na natin sa mga ka-Rangers, yung nakuha nating tagumpay at achievement, Ma'am Raquel. Okay, we actually got, ang mga representative lang natin is 4, and all of them are medalists. Sa juvenile, we have 1 gold, Miss Zoe, and 1 silver, Miss Daphne. And sa seniors white, we have 1 silver and 1 bronze. Wow naman. All medalists po. Wow, di naman tayo papahuli dyan. And Coach, what were the challenges on this platform since virtual nga siya? Yes. Actually, it's very challenging, no? Kasi kata, actually matagal na pinapractice sa Japan ang kata. Pero ngayon lang ulit sinimulan dito sa Pilipinas. Yung setup namin, buti na lang we have tatami mats. Tapos, napabili pa ako ng ring light para lang sa performance nila. Yes. Tapos kami, nasa background kami, nauulanan kami and everything. And itong mga bata, talagang nahirapan din silang mag-adjust. Kasi it's non-combative. So, it's very new to us. Yes. So, syempre, at kausapin na natin si Daphne at Zoe para sa kanilang experience. Ano yung mga struggles natin? Zoe muna. Yung mga struggles po namin yung first time po namin sumali, tas online pa po, ayun. Tapos, first time din namin, and yes. Ayan, syempre first time, andun pa rin, no? Kahit yung first time nila, binigay pa rin nila yung todo at suporta nila para syempre sa sport na kanilang ginagawa. Syempre kay Daphne naman, ano mga struggles natin? Yan. It's our first time to po, especially kata. It was kind of hard because it was like 2 weeks to 3 weeks we trained. Wow. Oh, wow. matagal. Partner, 2 to 3 weeks, kinaya nila. Oo. Ang galing nun kasi syempre, tapos nakakuha pa rin sila ng medalya, silver at gold pa, no? Kaya nga, and hindi pa yun kasi natapos on that kasi I think marami pa silang mag-open na opportunities for them. Coach Raquel, we wanted to ask naman, paano natin natulungan yung mga atleta natin? Paano kayo naging sandigan ng mga athletes during this competition? Actually, ginagawa na namin, we have online training. We started our online training para sa mga bata. Pag medyo maluwag-luwag naman, ayun, nagte-training kami, pero paunti-unti sa bahay since we have tatami mats. Pero sa ngayon, mas more on online kami. Online training ang ginagawa namin. And this competition talaga,
we were informed, parang 1 month preparation lang. Oh, wow. And syempre, ito, lahat ng sports may discipline, may matututunan ka, may learning kang matututunan. For Daphne, ano yung, how does itong judo or itong sport na sinalihan mo, ano yung nakuha mong learnings and discipline? To be patient and do everything step by step po. Oh, tama naman. Step by step lahat. Hindi agad-agad makukuha mo ang tayog ng tagumpay. And for Zoe naman, how does judo make difference sa iyong syempre perspective at sa iyong buhay? Ayun po. So, discipline lang po yung kailangan kasi po sa isang athlete, hindi naman po mawawala yung disiplina sa mga athlete. Yan po. Yan nga naman. And we're looking forward, no, partner, that these kids will represent us in Olympics. Malay natin. Wow, oo. Eh, di ba, partner, hindi malayong mangyari yan because of the discipline that they have and the hard work that they've put into this. Partner, and coach, and to the athletes as well. Zoe, yung sa pagsali naman dito sa competition na to, how did you lean on? Paano mo naging sandigan si Coach Raquel? Ayun po. So, thank you po sa mga coaches na tumulong sa amin. Ayun po. So, marami po silang coaches. So, sila po yung tumulong pong mag-prepare sa amin. Yun po. Yes, tama nga. No man is an island. Lagi kong sinasabi yan, no? At for Daphne naman, paano nakatulong and help ang mga coaches to build your, syempre, yung style mo at pagiging matatag sa sports na to? I just want to thank my coaches for who I am today and my parents. And my coaches has helped me and trained me and supported me on this event. Yes. Alam mo yung parang naiyak ako. Kasi alam mo, actually lahat ng mentors, hindi ako naging ganito, nandito sa harapan niyo kung wala akong mga mentors. Exactly. Wala akong mga taong tumulong sa akin. At ngayon nakikita ko yung dalawang kids na to na pausbong at ang daming tumutulong sa nila at mentors. Alam ko sa sarili ko na makita ko sila sooner or later na magiging tagumpay. Exactly. At nandun yung gratitude nandun yung gratitude sa kanilang mga mentors at mga tumutulong sa kanila. Tumpak. Mas palibo na naman. Kaya at na-feel, kahit sa ganung bata, no? Ganung edad pa lang, alam na nila sa gratitude nila. And actually, partner, just to give everyone also, naging on their formative years, nakasama na nila yung coaches nila na to. And they have been trained well. And to our coach Raquel naman, since we have now seen the win of our representative, Miss Heidelin, how does it feel naman na nakita mo siyang manalo? Kasi katulad nga nung napag-usapan natin kanina, you've seen her in the Southeast Asian Games before. Actually, it's very inspiring, no? Especially sa aming mga kababaihan, sa ating mga kababaihan. Very inspiring yon at mas nagkakaroon kami ng drive to pursue. At meron rin naman kaming meron kaming mga community coach seminars na empowering women. So, pinakamagandang at ang unang-unang na gold sa atin ay babae, di ba? Kababaihan. Kaya, very proud kami. And very inspiring. Yes. 97 years or more than 90 years in nakakuha pa tayo ng gintong medalya. At babae pa. Kaya nga. At syempre, kauna-kunahan din na ng 87 years, multiple medalist. Kakasulukuyan, may nakadalawa na tayo ngayon. Yes. Bronze medalist naman sa boxing ni Nessie Petesio. Kaya nga. And nakakatuwa lang, partner, kasi itong both judo, kata, weightlifting are actually not sports that women are really na nakita natin na talagang dapat andun tayo. So sabi ko nga kanina, we've defined the definition of being a woman. To coach naman, coach, paano yung mga interesadong matutong mag-judo? Imbitahin naman natin yung mga car rangers natin. Okay, ang regular schedule po namin is actually 5 po kaming coaches. Sir Ferdy, Sir Willie, Sir Roland, Ma'am Francine, and Ma'am Sharon. Wow. So, marami kaming coaches na nagtutulong-tulungan para ma-promote ang judo. We train at YMCA
4 o'clock to 6 o'clock, MWF. But as of now, nag-online kami. So we have a group chat. You could just join our Judo Baguio. Judo Baguio group chat if you want to enroll, and we're doing online trainings. Yes. Wow, see you around sa YMCA kasi doon ako nagbabadminton. Every Friday, Saturday, Sunday. But for now, wala Ay, pang face to face. face to face. So we do our training online. Wow. Talagang madiskarte at hindi papatibag ang ating mga Pinoy kahit maraming unos at pandemya. Naman, partner. And to our athletes naman, both Zoe and Daphne, ano yung gusto nyong sabihin dun sa mga youth natin na gustong mag-start mag-judo? Yes, Zoe? So, ayun po. Encourage ko lang sa inyo, discipline, then... Yes. Encourage them. Encourage our youth, mga kabataan na tulad mo na nagsimula. Paano mo sila ma-encourage na magpunta sa sports? Yes. Wag matakot kasi yung larong judo alam nilang nakakatakot, pero once na nag-play ka na ng judo ayun po, gentle lang naman po siya. Yes. Sports pa rin yun. Oo, judo is a gentle way, sabi nga nila. Daphne, any words of encouragement to our youth? Live life the fullest, be grateful, and, well, don't be scared. And whatever you want to do it now. Wow! Wow! Parang it's a sign for me, God. Thank you, Zoe, Daphne, and Coach for that syempre inspiring message for us. For us, talaga. For us talaga. Hindi ko kailangan talaga yan. Live life to the fullest. And kailangan mo nang gawin ngayon yung gusto mong gawin. Kasi baka bukas hindi mo na magawa. Wow! Thank you very much for that. Talagang inspiring na ating usapan ngayong araw na to. May gusto po tayong pasalamatan. Coach? Shout out Coach Ferdy, Coach Sharon, Coach Roland, Coach Willie, and Coach Francine. Yan. For Daphne and Zoe, may you want gusto to... rin pasalamatan? Yes. Sa mga coaches po namin, thank you po. Yes. Daphne? All my coaches, my mom, my 2 brothers, my dogs, and my chickens, and Andeng. Wow! Ang dami. Talagang lovable talaga ang ating mga kids. Talagang ang dami nilang minamahal. Oo. Kaya nga. So, mga Car Rangers, nakita naman natin na naging sandigan natin ng isa't isa. Yes. Hindi lang through calamities, but also in sports, mga Car Rangers, your coaches are the people that love us, hone us to become who we are today. Yes, maraming salamat dahil sa inyo inspiring at syempre na-motivate natin ang ating mga Rangers through your syempre messages natin at experiences. Kaya nga, maraming salamat Coach and Daphne and Zoe at mga Car Rangers. Hindi pa natatapos yan. We had not had enough for today. Tutok lang kasi meron pa. Oo, kaya huwag na kayong maglipat pa ng channel at tumutok lang dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir.
Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po sir, madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang tambalang sipaw. Kanina nga, napag-usapan natin ang mga sandigan naman ng ating mga kabataan. Isa na dito, mga coaches at ang mga mentors. Kaya nga, partner. And tayo personally, di ba? We also have mentors, partner. Yes. We have our coaches na lagi naman nating sandigan. At ngayon nga, sa guest talakayan natin, ay papag-uusapan natin ang mga advocacy sa pagpopromote, ang mga culture bearer natin dito sa Cordillera, na kung saan advocacy nila is promoting our Cordilleran culture through weaving. Through designing and Designings. weaving and making our clothing comfortable with the use of our Cordilleran fabrics, di ba? Oo, at syempre, maraming mga fashion designer dito at syempre Creative City ang Baguio, di ba? Yes, partner. Yan, so we have with us actually 4 awesome people Wow. that would give us another perspective on how we can have this wearable anytime. Yes, kaya let's welcome our fashion designers ng FADAL. Let's welcome Ma'am Julian Paran, Andrew Visaya, Ira Longsiab, and our Rio Harris Gopeng. Good morning! Yan, na syempre, good morning, Ma'am Julian. Ma'am Julian, umpisan ko muna po. Paano nagsimula ang FADAL dito sa Baguio? Meron akong instructor doon sa Manila na siya mismo yung founder Mhm. ng FADAL, which is the Fashion Designers Alliance. And then, tinanong niya ako kung meron may mga designers pa sa Baguio na katulad ko. And then, gumawa daw ako ng Oo. Ayan Kaya siya. nga, partner, di ba? May instructor. And sige, Miss Julian. Ma'am Julian. continue po. So sinabi niya na bumuo ako ng grupo ng mga designers dito sa Baguio. Ayun. So yung mga kilala kong designers, ni-recruit ko sila, which is itong mga ito. Mga ka-close ko din sa industry ng mga designers, and syempre madami pa tayo, no? For now, kami muna. Yes. And then, kung sino pang mga pwedeng isali. Ayun. Yes, so syempre, ang pagiging fashion designer at pagtahak ng kanilang goal, kakaiba ng journey nila. Sa inyong apat po, syempre, kakumustahin ko kung paano nagsimula ang inyong journey. Let's start with, syempre, Ma'am Ira. Paano ka nagsimula sa pagtahak ng iyong pagiging sa fashion designing? Nag-start ako na-inspire watching Project Runway. Tapos, as a child, sabi ko, gusto ko din gawin yun. Gusto ko din maging designer. Tapos, very more on arts ako. Kaya sabi ko, ipupush ko to kahit ayaw nila. Tapos, pinush ko naman yun. Yes. And paano ka napasok sa pagpili na mga medium natin is mga Cordillera na weaving and culture natin?
Kasi yung both parents ko is both Tigorot Kaya I was very inspired and very gusto ko na i-acknowledge yung fashion within indigenous textiles, yung weaving natin mismo. Gusto ko i-promote na ipakita na ang weaving natin is for all. Hindi lang siya sa atin, pero it can be modern in a way na pwede natin i-showcase na this is the new style. Hindi siya for before lang, pero hanggang ngayon pwede siyang gamitin. Yes, kay Sir Andrew naman, paano ka nag-start dito sa syempre journey mo? Kwento mo naman sa ating mga characters. Ako naman I started kasi muna sa pageantry. Yes. So I'm a pageant handler as well. And then na-realize ko kasi nga sa pageantry, gumagawa ko ng costume, gowns, gano'n. So, yun, doon nag-start yung passion ko for fashion design. So, syempre gusto ko namang ma-validate yung yung pagiging fashion designer. So, I studied sa SOFA, School of Fashion and Arts Institute sa Makati. So, doon po nag-start. Wow. So, Sir, ang ganda ng foundation na yun, di ba? Sinimulan niya on his own. Sir Rio, kayo naman po, how did you start your journey sa pagiging isang designer? Okay, so sa akin naman, I started, dati kasi may fashion show sa amin, sa isang festival sa amin. Tawag doon is Lenong Admo Jojo. And meron kaming ethnic inspired fashion show doon na competition. Nanonood lang ako as a kid noon. Meron yung time na tinry kong sumali. Oh, wow. And then that was the time I won the competition. And I was so very thankful na nanalo ako doon kasi yun yung nag-udyok sa akin para continue pa yung passion ko as a fashion designer. Wow. Yes. And actually, I'm a student pa ngayon, studying architecture. Wow. Pero ginagawa ko siyang, yung passion ko talaga is for fashion. So, doon ako sa, yun. Yes, Sir Rio naman, follow up ko lang, no? Siyempre, bilang kabataan din, nasa youth, starting pa, ano yung mga struggles natin na makipagsabayan, siyempre, sa mga batikan na at mga bago na sa industriya ng fashion design? Actually, mahirap siya kasi as a student, kasi, syempre, alam mo naman na batikan na sila. So, kailangan mo talagang i-push pa yung limit mo para makasabay sa mga mas nakakaalam pa nga sa fashion. Sir Rio, naging weakness po ba to or naging strength natin para maging ma-motivate pa tayo sa paggawa ng mga obra natin sa fashion designs? Mas naging mas pinili ko siyang gawing strength kasi mas napupush ko pa yung sarili ko sa nagawin kong ano yung gusto ko and then makipagsabayan sa mga batikan. Alright. Oo nga kasi 'di ba as we know, hindi kasi ganon kalaki yung nakukuha nating support from our government in terms of this. Kasi nga katulad ganun sinabi ni Ma'am Julian na ang tanong sa kanya is may fashion designers ba ang Baguio City? Yes. Doon pa lang Doon pa lang parang question na siya. So, to our designers naman, I just wanted to ask naman, how did you get to survive itong pandemic? Kasi nga, not everybody understands kasi ang value and goals nyo as a fashion designer. Miss Julian, can you start po? Ayun. So, actually, ang hirap. Sobrang hirap. Kasi nung nag-start na tong pandemic na to, nawala na lahat ng events. Yung mga activities namin na dapat i-push through, wala na-stop na, na-cancel na lahat. And then, yung sa work namin, may mga nag-cancel na din kasi hindi na natuloy yung mga events nila. Ngayon, for me, ang ginagawa ko na lang is being inspired pa din. Kasi as an artist, hindi mo kailangan ng parang 9 to 5 na job, ganun. Pwede mo siyang ituloy-tuloy, gawin mo pa rin siya to kumbaga ma-inspire pa rin and maging positive pa rin yung mo sa life sa mga nangyayari ngayon na Yes. How about Ma'am Ira? Paano po natin naharap at yung to cope sa ganitong nangyayari sa ating ngayong pandemya?
Actually, very hard kasi kagagraduate ko lang noon, tapos nag-pandemic na. Palabas na ako ng fashion industry noon, tapos boom! Sabi nila, pandemic, so lockdown, so wala na. Imagine mo, kagagraduate mo pa lang sa sa fashion school, tapos sasabi nilang pandemic. Ang hirap kasi walang work. Kaya yung ginawa ko na lang, naging inspired na lang ako. Nakitulong din ako sa community. Actually, I donated 500 pieces of PPE sa different hospitals, different barangays. Lahat talaga ginawa ko para lang hindi mag-stop yung drive ko, yung strive ko na parang kaya to, ngayon lang siguro to, pero in the long run, tuloy-tuloy din to. Kaya parang sa akin, sige, tulong ako. Gagawin ko lahat para ma-promote yung sarili ko, matulungan yung katauhan natin ngayon, saka yung matuloy-tuloy na magtulungan ngayong pandemic. Yes, ang galing, no? Gumawa sila ng paraan, uses yung skill nila para sa kanilang matulungan ang ating community. Yes. And Sir Andrew, kayo naman po, how did we cope up with this pandemic? Actually, March 2020 kasi kami na-launch sa Manila, itong Fadal Baguio. Tapos, andun kami sa Manila ng March 15. Yung launching natin is, I think, 12. Yan. Tapos biglang 15, di ba yung ilalockdown na yung Manila? So, yun. So, grabe, as in na, isa kami sa mga na super duper naapektuhan ng this pandemic. So, sa grupo naman namin, ang ginawa namin is tumulong kami. Nakikolab kami sa University of Cordilleras Nursing Department. Yun. Na nakikolab kami kasi kailangan nila ng fashion designers na gagawa ng PPE. So, kami yung grupo namin, yung Fadal Baguio, yun nakikolab kami sa kanila, gumawa kami ng mga PPE, tapos dinonate namin. So, yun po yung ginawa namin during the pandemic. So, parang hindi nawala nga yung sinabi niya, oo, kaya tuloy-tuloy pa rin kahit na may pandemic. Yun po. Galing, no? Talagang binigay nila yung parte nila. Lahat tayo nagkaroon ng parte para tumulong dito sa bayan. At syempre, hindi pa rin papatin ang ating mga Fadal fashion designer kasi recently, nagkaroon sila ng event. Wow. Ikwento nyo naman ang ating event na yan at na kung saan it's an advocacy awareness in promoting our Cordillera of Weaving. Miss Julian? So, yung event namin, parang 2 weeks ago, that was 2 weeks ago, is designed local, keeping up global, a Fadal Baguio exhibit in celebration of Cordillera Day. So, mismong nung Cordillera Day, gumawa kami ng event na bali exhibit siya ng designs naming 4. So, kami kasi ang mga Cordilleran sa group. And then, nag-invite kami ng mga artists din. So, painters would yung gumagawa ng leathers through art, mga nagka-carve ng wood, ganun. And finiture namin sila. And then mga artists din like mga dancers, cultural dancers and musicians. So yung mga parang mini event lang siya. Kumbaga yun yung launch namin dito naman sa Baguio after our launch in Manila. So para yun nga din yung aim namin, para tuloy-tuloy yung activities namin kahit ganito yung nangyayari. Kaya nga. And also I wanted to check with our designer, Sir Rio, how versatile is the Cordilleran fabric nga ba? Actually, it's very versatile kasi pwede mo siyang i-pair kahit anong textile. Basta alam mo kung paano mag-mix and match, kung paano mag-pair dun sa textile na yon. Yan. Sir Andrew naman, how versatile is it? Paano nyo siya nagamit in your own, making your own designs, pero still napapakita natin ang Cordilleran techniques? Yun kasi mostly ako is mix ko yung Cordilleran Inabel sa mga pageantry.
Kasi I'm more into pageantry kasi. So, sa evening gowns, sa casual wear, gano'n. So, doon ko siya, kasi gusto ko na ma-promote. And hindi lang kasi dito para makilala nila na, uy, ang ganda pala nung inabi ng Cordillera. So, merong time na international na kapag may nagpagawa na rin sa akin mga ganun. And Ma'am Ira, syempre, ngayon, uso ng RTW. Kaya po ba ng tela ng Cordillera ang mga ganitong ready to wear na outfits natin? Kayang-kaya naman, pero it comes with a price. Kasi weaving is not that cheap. It's very expensive actually. Kaya pwede to siyang maging ready to wear, pero it comes with a price. It's dapat the quantity over the quantity over the yung quality natin. Oo, yung quality nung ginagawa Gawa mo natin. kasi, it should be present on the design. And sa tingin ko, di ba, that quality naman is present in both the fabric mismo, which is the textile, and yung ginagawa nyo as well. At syempre, ito pa, recently ulit, meron tayong DOST naman, tumulong din tayo to have a seminar para sa ating mga weavers. And to promote and ma-persuade natin ang ating mga weavers na magkaroon ng innovative idea. Tama po ba, Ma'am Julian? Ayun, so I was invited by DOST nung isang araw. I think nung isang araw yun. So, yeah. So, ang ginawa namin is parang nag-share ako kung paano ko i-collaborate yung yung fashion industry sa weaving industry. So, para magkaroon kami ng ang tawag dito, projects in the future at saka magamit din natin tong mga textiles natin and matulungan natin tong mga weaving firms, lalong-lalo na tong mga weaving firms na hindi pa ganun ka-established. So, magiging future project namin yun ng FADAL din. So, It's a great platform, ika nga. Kasi talagang meron yung tulungan na sinasabi natin at support for our fashion designers and also our weavers. Kaya nga naging sandigan nilang isa't isa to come up to something new and innovative. And ito, hindi pa yan mga ka-earners, because after this pandemic, we never know that these are going to be internationally known na, pero gagawin natin siyang bago for them. So, to our designers naman, we just wanted to ask, sino yung mga gusto nating pasalamatan in creating FADAL? So, first of all talaga, si Sir Lev. Kasi, Sir Levinson Rodriguez, kung nakikinig ka po. Nanonood ka po. Maraming salamat po at na-discover nyo kami. Ayan. And tinanggap nyo kami, minold nyo kami, tinuruan nyo kami ng mga dapat naming matutunan para lumevel up din yung fashion industry at lalong-lalo na itong mga designers ng mga ng Baguio. Yes, Ma'am Ira, mga gusto natin pasalamatan pa po. Ay gusto i-promote and mensahe natin sa ating mga aspiring youth. We are inviting future fashion designers dyan na mag-join sa group namin kasi we are accepting applicants. We want you until September. Kaya kung gusto nyo, mag-join kayo tsaka makasama namin kayo ngayon. Yes. Sir Andrew naman, na mga gusto natin pasalamatan. And dagdag pa na information patungkol nga rito. Na, tulad ko, gusto kong pasimula pa lang na pagiging fashion designer. Paano po ito mga ito? Sa mga aspiring fashion designers dyan na nanonood, i-continue lang to pursue your dreams. Yes. And huwag mabahala. Huwag mabahala, always. Sir, yes. And I'm very also thankful to Miss Julian. Yes. Kasi siya talaga yung nag-invite sa akin to be a part of this group. Yes, wow. Siyempre, dun yung simula eh. And Sir Rio, siyempre as a student, as a youth, wow, doon, kudos pa lang eh. Dami, saludo na. Saludo na. Paano mo naman ma-inspire ating kapwa youth and may gusto pa tayong pasalamatan din?
So, first of all, magpapasalamat muna ako sa kay Sir Lev and kay Miss Julian for inviting us to join Fadal. And to our families and friends who are very supportive sa amin. And I just want to say sa mga gustong Designer. mag-join, sa mga passionate designers out there, go and chase your dreams because it's never too late. Charot. Life is short, so go for it. Diba? Exactly. Cut it short and chase your dreams, mga car enders. And to our Fadal designers, maraming salamat po. Padayon po sa inyong advokasya at syempre sa inyong skills sa pagiging fashion designers. Have a great day and God bless. God bless po. Thank you so much. Yes, isa na ng mga baranggayan, guest talakayan. At ngayon, kasama natin ang fashion designers ngayong Webes Sandigan. At marami pa yan na papag-uusapan natin bukas, kahit patapos na bukas sa Friday. Talagang ibibigay natin at itatagtad natin sila ng inspiring stories at balita. Ngayon, nandito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Hi, I'm Jesse Lasaten. I'm a film composer. Musar gave me a solid foundation in achieving my dreams of becoming a film composer. Taking electron organ lessons introduced me to music technology, learning basic skills that helped me get into Berklee College of Music. Graduating top of my class, summa cum laude. That very same music foundation that led me to become one of the multi-awarded film composers in our country. Musar brings music closer to your hearts. Maniwala sa iyong galing, abot mo ang bituin, lipad, lipad. Kaya mong lumipad.
The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Obispo La Union. Contact at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!